Kuya Dong, Ate Yan, first movie nyo as married couple, gaano kayo ka-excited na this time mag-asawa na kayo sa harap ng camera para sa mga minamahal yung Dong Yan? Napakasarap yung feeling na makatrabaho mo yung mahal mo sa buhay, grabe. And much more sa isang special na proyekto katulad nito, lalo-lalo na sa panahon pa ng Kapaskuhan, kaya talagang para sa amin ay very, very, talagang malapit sa puso na personal itong proyekto. Gusto namin ibahagi sa lahat ng mga manonood ngayong Kapaskuhan. Ate Yan? Very excited talaga kami. Para kanina yung mga sa interviews natin, sinasabi namin talaga na yung message nitong kwento na to talagang para sa lahat. At sana maging blessing itong pelikulang ito para sa amin. Kuya Dong, Ate Yan, ang daming magagandang pelikula ngayon, no? Pero bakit dapat unahin ng mga manonood ang Rewind? Kasi kung hindi, hindi mo na marirewind eh. So kailangan, ito talaga yung pambunga dahil parang very, very, feel good talaga po yung mararamdaman ninyo pagkalabas ng sinehan. Bagay na bagay sa panahon ng Kapaskuhan. Bagay na bagay na makasama mo ang mahal mo sa buhay. O kung hindi man, isama mo yung mga taong importante at malapit sa'yo. Ate Yan. Ang sabi namin, bata, matanda, lola at lola, lahat kayo para sa iyo. Ito kuya, pagkabasa ko, pagka-release nung trailer, ang dami na agad nagko-comment sa social media, pang best actor, best actress daw. Quick reaction lang. Kuya Dong, as best actor, daw, kayang-kaya daw lumaban. Ako, mas mahalaga sa akin na sabihin niya, best actor. Ako para sa akin, best actor talaga si Dong para sa akin. Sobrang husay niya sa pelikula to. Sabi ko nga, akala ko nakita ko na. Kasi ang dami kong pelikulang napanood niya. Akala ko nakita ko na. Pero hindi pa pala. Dito sa Rewind, makikita nila mas iba pa. Ano ba sang yungibabaw sa inyo, Dong? Yung kaba or yung excited na magkakatrabaho ulit kayo? Excitement eh. Excitement. Talaga, oo. Daming anong daming dahilan talaga. For some reason, itong Kapaskuhan to talaga eh. Kakaibang binibigay sa amin na feeling. Unang-una magkasama na kami sa movie. Tapos, niniwala ko na excited din yung mga tao manood sa sinihan ngayon. So, sana bigyan nila kami ng chance at panoorin nila yung pelikulang Rewind. Okay. Will you allow your children to watch the film also? Pinag-uusapan pa namin yun. The eldest, pwede. Pero yung isa, baka so, hindi masyado pa nalabang, hindi pa niya maintindihan. Hindi pa niya mag-gets yung tema, di ba? So, pinag-iisipan pa namin. Panunorin muna namin sa premiere. And then from there, mag-decide kami. Panood ba natin sa kanila. How excited you are to ano, sa parade, di ba? Kakaway kayo sa parade. Here's the fire. Married 9. Wow. Married 9. Huwag ka na magsalita sa together. Tama. Ilan nga ba? Pa, Kaya nga hindi ko din makompute eh. Ilan? Ay, alam niya. Ilang years together? 11? 11. Okay. Buti pa kayo alam niyo. So, what is the secret to that longevity pagdating sa pagsasama? Okay, pagsasama professionally or pagsasama in real life? Personally. Okay. Sige. Professional to personal. Well, sa aming professional relationship, malaking bagay na nag-umpisa kami ng medyo in our late 20s. Siya mid-20s, ako medyo late 20s. Kasi ibig sabihin, kahit papaano nakapag-mature na kami sa aming mga choices in terms of roles, in terms of everything, pananaw sa buhay. And nung nagsama kami, kumbaga medyo hinog na yung aming ano, yung aming mga gusto sa buhay. Second ay noong mga panahon na yon, yun din yung mga malalaking milestones na nagaganap sa amin. May first, maraming first na first time na nangyari sa buhay ko sa kanya rin, maraming first time na nangyari sa kanya at na-experience namin yun together. So para sa akin na value ko yung mga pagkakataon na yon kung saan kasama ko siya. Experiencing and witnessing these milestones na never ko inakalang mangyayari sa buhay ko. And I truly treasure all these memories. Kaya siguro nung nalipat na yung aming relationship sa isang totoong relationship na panghabang buhay, nadala rin namin itong mga learnings na ito. Yung learnings sa tungkol sa pagrerespeto sa bawat isa, yung learnings sa pagbibigay ng tunay ng pagmamahal, dahil na-apply din naman namin ito sa aming trabaho eh.
And isang pinakamagandang nagagamit namin mula noon hanggang ngayon ay yung dynamics namin as partners. And parang hinahambi ko parati yan sa sayaw eh. Para ba siyang isang dance number parati na merong nag-give, may nag-take, tapos with a harmony eh, sumasayaw kayo smoothly na para bang natutunaw kayo together. And pati yun kasi na-experience namin even as co-workers. Nangyari sa amin yun at I think organically na-apply namin yun sa aming personal relationship. Hanggang ngayon di lang mag-asawa, eh ganun pa rin talaga kami. Thank you, Dong Marian. Parang nasabi niya na lahat. Pang Miss Universe. Nasabi na ni Dong lahat eh, siguro idadagdag ko lang na malaking factor din na kahit mataas man o mababa, tagumpay man o hindi tagumpay, nandiyan kayo para sa isa't isa. Kung anong pagkukulang ng isa, pupunan mo. Hindi kasi parehas kailangan isa lang ang nasa pedestal. Kailangan dalawa kayong nagtutulungan para makamit yung pangarap nyo. At makakamit yung pangarap na yun kung nandiyan nga yung love, respect, give and take. At ang mahalaga niyan, parehas kayo ng faith na isa lang yung alam yung patutunguhan nyo at alam namin dalawa na hindi kami magiging ganito katatag kung wala yung nasa taas. So palagi kami doon. No matter what happened, ano man mangyari sa buhay namin, ibigay man lahat ng biyaya sa amin, lahat yan ibabalik namin sa taas kasi lahat binigay niya sa amin. Thank you. Okay, na Albert.